Tcharan! Relax na relax ka dyan, ha? Grabe, bakit ito? Ang taas naman nito. Higa-higa ka talaga, ano? So, ang ganda. Ang daming bar, daming pwedeng gawin dito. May mini bar. Ha? Bar? Mini bar. So, ito naman yung upuan dito. Ayan. So, dito muna lang tayo uupo. Ganda talaga rito. So, ayan. Napaka-relax dito. Ayan, may... bupo ka lang. Duduyan kayo. May umuungol na agad. Iba talaga rito, ano? Oops, mukhang maraming langgam. Sana all umuungol. Ayan, o. Panalo. Hello guys, so good morning sa lahat. Then before na kami mag-check-in, gusto ko lang sabihin na dito kami nag-check-in sa may 828. Ayan po, ayan, 828. Ayan, so yung nandun, meron silang ano doon, infinity pool. So harap lang siya ng mismong dagat. Ito yung building nila, grabe, ang laki ng building nila rito, ang ganda. So kabila rin sir, pati doon sa kasama po, ano? Ah, pati sa likod meron. Ay, hanggang sa likod pala, luwag pala nito. Sa likod. So si sir nga pala, siya yung may-ari dito, si sir, ano po? Ano pa pangalan nila sir? Engineer Chong pa. Ah, engineer pala si sir. Kaya na pala ang ganda ng mga unit nila rito. No wonder. Hello sir, thank you so much po sa pagpunta namin dito at pag-check-in namin. Hello kids. Ako. Apo na, yes. Sir, thank you so much po. Whatever you want in the room, just ask. Ah, yes po. Thank you so much ulit po. Oh, ang ganda naman dito. Tignan nyo guys, oh, may kumukulo-kulo pa. Pwede mo papakulo ng tubig, itlog dito. Boiling water. boiling pool. Ang ganda, oh. Tapos ito yun, infinity pool nila. Ayan, oh. Kitang-kita yung dagat. Nice one. Malilim, ganda dito, no? Ganda. Okay na rin doon kasi ano tayo, tanaw natin yung dagat. Grabe, ang luwag ng property ni engineer dito. Ganda ng 828 Gems Resort. So saan yung kitchen nila? Tanungin na lang natin. So guys, nahanap na namin yung kitchen dito. Ang kitchen pala dito may bayad. Mura lang naman. Magkano? So 300, may free ka ng lutuan kahit any kind na lutuin mo, kahit bulalong magdamag pwede. So ito yung kitchen nila, napakaganda, napakasinop. Ito siya mga boss, tignan natin. Saan natin yung ilaw? Ano ba? Ayun. So ito yung kitchen, dito ka na magluluto. So may ref na rin dito. Pwede gamitin. Ayan, no? Wow. Ayun, daming seafoods dito. Grabe, oh. Ay, ano yan pala, yung danggit. Dami palang danggit dito. So, ito yung lutuan. So, saan yung kings? Doon daw sa counter. Okay. Hiramin tayo ng kaserola. Ayan na. Let's go. Hello guys, ito pala yung mga dala namin dito sa Tondol, Anda Beach, Pangasinan. Ayan, white sand dito, so napakaangas, ano? Ang ganda ng place. Meron din sila ditong infinity pool, ayun. Mamaya ligo tayo, hapon, mainit talaga eh. So ito yung mga dala namin, bumili kami kanina ng mga seafoods. Ito nandito na din. Ayan. Banana, mango, syempre hindi mabawala ang paboritong drinks. Ito, Minute Maid, of course para sa mga kids. Then of course, ito na ang aming mahiwagang drinks nandito. Chill lang tayo. Hindi tayo mag-hard tonight o today. Ayan. Samig apple, okay. Then samig light. Ayun, no. Mahaba-habang inuman, ika nga. Let's go mga boss. Yan, dito pala kami nag-check-in. Ayun si Kambal. What's up, Kambal? Panalo! Panalo!
Ingat ka, baka kasi nakatali pa yan, no? 80 yan. Yan yung ano, alimasag saka alimango. Itong green, alimango palang tawag. Oh. Wow, then meron ding pusit na puti. Special na pusit to. Sarap po. Oh, sariwan-sariwa. Grabe. Dami. Ilang pirasong pusit to? Ano mga... Siya. Kasi ilan tayo? 5 tayo eh. Dapat tag-isa tayo yan. 1 2 Sakto 5 talaga. 3 4 5. 5. Wow, tag-isa tayo. Ang dami na, Nice ang dami one. isang kilo nila, ano? Oh, nasan yung Ay, prawn? sobra. Nasan yung prawn pala? Niluto ko na doon. Sobra pala ito. Ayun. Ito, ihaw to. Oh, yung prawn pala na una na niluluto. Let's go. Ito yung ihaw ko kasi gumagapang to. Yun ako to. Oh, yun naman ah. Gumagapang eh. Ano pa? Hindi, ganyan okay na yan. Huwag mo nalagay sa ilalim. Okay na yan. May magic sarap tayo doon. Yung. Mamaya pa siguro. Panalo guys. Ayun o. Malalaking pusit, grabe. Oh, dami nito. Lalaki. Sariwa-sariwa. Sarap talaga dito sa tabing dagat. Makakabili tayo ng sariwang mga fish. And of course, kung mga ano pa mabibili. Crabs, something like that. Prawn. So, kita-kits later. Kakain muna. Magluluto muna tayo before tayo kakain. Let's go! Wow, di ako yun. Pwede na yan. Ang bango, grabe. Hello guys, bago tayo nag-iihaw, ayan, nag-iihaw na tayo, ayun oh. Ano mga guys, ano par, malapit na par. Ayun, so, upo muna tayo sa duyan dito para mas okay. Ayan par, oops, ay, nako. Yun, bababa pala, kala ko mataas. Grabe din, syempre. Chill tayo ng konti bago mag-iihaw, ayan no. Relax na, chill na chill. Ayun no, sarap. Panalo. Panalo. Oh, luto na. And the other one. Oh, luto na rin. Lalaki nito ah. Ang sarap. Wow, panalo. Sariwang-sariwa to ah. See. Kids, let's go. Dito na tayo. Okay. Sa Batiklawi. Hi guys. Tara mga boss. Kain na po tayo. Let's eat. Sir, kain po. Ma'am, kain po tayo. Of course, ang sinangag na masarap ni Madam Boss. Sima yun.
Yan, ang aking makukulit na anak. Lagi nasisermo na, ano. O, what's up muna? Mag-good morning muna kambal dito. What's up? Sausak. Good morning mga katropa dyan. Wow. One more? Apo. Nakakabos ka panalo. So, daming food. Tapos meron din talong, pusit. So, let's eat. First, Let's pray. let us all learn and desire this. Wow, grabe. Ganda naman pala rito eh. Malalim din pala dito. What's up mga boss? Come on, let's eat. Chimbugan na, hapunan na namin to. Mag-alas 6 na rito pero tirik pa rin yung araw. Ayan. Ganun talaga. Mainit din pero at least mahangin-hangin dito kaya kainan na. Oh, sarap Anak naman yung suka, anak. yan. Anak yung suka, please. Kambal. Okay, shot na rin tayo ng ano, sakto para ano lang, chill. Let's eat. What's up guys? Naglalakad kami ngayon sa may buhangin na parang itlog ng mga crabs eh, no? Tingnan nyo guys Ayan, no, may maliliit. kaya nga yun. Ayan. So low tide kaya na nandito kami. So yung isang island na yun na pwedeng lakarin kapag low tide. So tara sa dagat. Isa muna tayo sa dagat. Let's go! Guys, iba naman dito yung sistema ng buhangin. Parang may mga wave din siya. Ayan, no? Ganda. Let's go, guys! Kaya nga, mas maano yung wave doon, no? Ganda naman dito, panalo. Ang layo na namin, no? Chloe, let's go!
Ganda naman. Wala pang gabi ko. Oh, jacuzzi in the house. Cute naman yung jacuzzi rito. Infinite pool. Welcome to Tondo and ano ba? What? Lindino? Tondo and 826. Mami, tingnan mo. Pupunta ako sa ilaw. Tingnan mo, mami. Nakatay kang. Tingnan mo. Eh, what's up? Kambal, what's up? Kausap. Dali tingnan mo, ikot ako. Ikot ako dito. Dahil tingnan mo, tingnan mo dati si Rina. Oh, si Rina. Panalo. Tingnan mo na may bumula. Baboy ka. Ano? Laki panalo. Hello guys, magandang tanghali. So ayan guys, pauwi na kami dahil nag-stay night na kami dito ng isang gabi. So, ito nga pala yung aming room na kinuha. Kasya na kami dito 5. So ayan guys, just wanna say happy fiesta nga pala dito sa Dasul, Pangasinan. Dito pala kami nag-check-in sa may 828. And then especially napakaganda ng place dahil mayroon silang infinity room dito. So ito guys. Infinity pool, sorry. Ito guys, ang ganda. Ito yung place. Ayun. So ayan guys, so paano yan? Dito muna naman tatapusin ang aming video dahil kami pauwi na. So it's me once again, Boss Panalo. Ang lagi nagsasabi sa inyo ng Panalo! Panalo!